ating 3D printed dentures. 3D print ang metal. Yan. 3D print itong mga ipin. Okay. So, ang gagawin natin, ito ay wrap around. Wrap around. So, wala nang ipin si ma'am sa harapan. So, ikakabit natin to. Yan. Ito nyo, nag-snap. And hindi siya natatanggal. Yan. Ayaw matanggal. Actually, ang hirap nitong tanggalin. Okay, yun. Okay, mahirap siyang tanggalin. Kasi wrap around. Well, 5 na lang yung ipin ni ma'am. Yun na lang ang ating choice. Wala na akong kakapitan. Supposed to be sana may implant dalawa dito para maging stable palalo. Pero it works naman. It works. Yan. Yun. Ayos. Agad, madam? Yan, smile. Yan, kita nyo. Maganda na rin. At the same time, makapit na rin. And yan, mukha ng minus 10 years na si madam. Thank you guys for watching my videos. Ako nga po pala si Doc Sly Bucad, and goodbye.